What's up guys? Kamusta kayo lahat? Guys, sa video na to guys, pupunta tayo sa dagat dahil in-invite tayo ni Auntie Lily. Magsama-sama yung mga kamag-anak guys. Doon daw tayo sa Flower Beach. So, actually guys, kagabi doon na pala kami sa bahay nila guys. Inimbita tayo kasi may kunting pagkain. Gusto lang magsalo-salo yung mga kamag-anak. So ngayon, pakita ko lang guys yung panahon. Makulimlim pa rin guys, masama yung panahon. Pero yung dagat sobrang linaw guys. So tara, samahan nyo kami guys. Right, let's go. Kasamihan. Nara. Flower Beach. So guys, nandito na tayo guys. Yan, mga kasamahan natin guys. Mga kamag-anak lang din. Ito dahil sa Flower Beach Resort. Kain tayo guys. Let's go. Guys, kakatapos lang natin kumain. Busog na naman. Pahinga lang muna tayo saglit guys. Pakita ko muna sa inyo yung ganda ng dagat. Right. Meanwhile, so guys, uuwi na tayo guys. Nauna tayo sa kasamahan natin guys. Nandito sila guys. Hindi na tayo maliligo. So yun guys, pauwi na tayo guys. Kanina lakas ng ulan ngayon. Ang init na naman. Sakit sa mata guys. Miniwan pala natin yung mga kasama natin guys, pati sila nanay kasi maliligo pa sila guys. Tayo mauna muna tayo guys, uwi sa bahay. Ganda ng dagat guys. Flower Beach Resort. Let's go. And the Pearl.
Hi guys, sobrang init. Yan, siya nga pala guys, di na pala tayo sumabay sa service kasi mamaya pa yun sila uuwi guys eh. Inauna lang tayo kaya ginawa natin guys. Binaybay lang natin yung dagat, dito tayo duman sa taas. Kasi medyo ano na guys, high tide. Pag doon tayo sa baba duman, lulusong pa tayo, mababasa tayo guys. Kaya dito tayo duman sa taas, sa Pangpang. Yan, malapit lang din naman guys kasi katabing ano lang yun, tabing barangay or sitio sa atin sa Birhen. Kaya lakad na lang tayo, tapos diretso tayo papuntang Bituon sa yun mismong sa atin sa beach. Ngayon nandito tayo sa ano guys, sa kubo sa ano ng Peace Sanctuary. Ito yung hideout ng mga ano guys, Peace Warden. So yan guys, yung bato na yan, yan yung lansidyang guys. Sa gitna talaga siya. Yan. Ito pala, yan. Yan yung lansidyang. So pahinga lang muna tayo saglit guys, sobrang init. Nagisilong pala tayo. Alright. Sobrang linaw ng dagat guys. Siya nga pala guys, kaya nauna tayong umuwi guys sa mga kasamahan natin. Baka mamayang hapon kasi baka mga lamba tayo guys, kasama si Along Genie. Kasi kanina di tayo nakapangisda guys, kasi si Along Genie may nagpa-order sa kanya, may nagpa-lechon, kaya di tayo nakapagdagat. So mamaya baka pahinga na yun si Along Genie guys, baka sasama tayo mamaya manglambat mayang hapon. Kasi oras pa naman natin guys, 1:50 ng hapon. So tara, pauwi na tayo guys, let's go. A few moments later. Guys, andito na pala tayo sa bahay. Kakarating lang natin. Mamaya kung si Along Genie kung di napagod sa paglitsyon, baka manlamba tayo mamaya. Pero pag ano naman, kung gusto mo magpahinga ni Along Genie, syempre bukas na umaga tayo mangisda. Kasi maganda rin naman talaga guys pagka umaga. Kasi wala pa yung ibang mangingisda. Di pa na ano yung dagat, kumbaga di pa nabugsaw. Tsaka yung isda nasa piliw lang, kumbaga nasa malapit lang. Mas maganda yung agahan natin. Tapos guys, nais ko lang po magpasalamat kay Auntie Lily, tsaka ako kay Kuya Rab. Lalo lang na kagabi, lahat kami mga magkamag-anak nagsama-sama doon guys. Pinatikim tayo sa luto nila. Di ko na pala na-i-video kagabi guys kasi grabe, sobrang lakas ng ulan kagabi. Baka mabasa pa yung ano natin. Kaya di ko na rin na-i-video. Tapos nais ko lang din po magpasalamat lalong-lalo na rin kay Auntie Lodi dahil syempre inibita tayo. Tapos ngayon nagtanghalian sa dagat na sinama din tayo. Kaya maraming salamat po sa inyo. Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Time check natin guys, 4:20 ng hapon. Guys, galing na pala ako kila Along Genie. Yan, tinanong ko guys kung matutuloy kami sa panlambat. Kaso, di matutuloy guys. Pahinga daw muna siya kasi galing siya naglitsyon. Syempre guys, hindi biro yun guys na syempre sa paglitsyon, galing ka ng init. Syempre init sa katawan yun, tapos pupunta ng dagat. Hirap yun guys, delikado. Siyempre kailangan nating alagaan yung katawan natin.
Kaya sabi niya bukas na lang daw kami mag fishing adventure. Yan. Sa mga nagre-request po na shoutout, ito na po yun guys. It's shoutout time. Shoutout po kay Annabel Silvestri. Yan. Shoutout po sa iyo. Saka shoutout din po kay Lynn and Anthony Life in the Philippines. Shoutout po sa iyo. Shoutout din po kay Gerald Escobedo. Shoutout din po kay Pameliga Vlogs. Shoutout din po kay Odi Kinson. Shoutout po sa iyo kay Ping Refill. Yan, kumpare ko po yan. Napaka-supportive. Shoutout po sa iyo. Shoutout din po kay Gary Galanido. Shoutout din po kay Jeffrey Timbal. Shoutout din po kay Boboy Rider. Shoutout din po kay Sending Gift to Your Doorstep. Tsaka shoutout din po kay Analo Lerom. Shoutout din po kay Jima Galanido. Yan. Shoutout din po kay Edron Magistrado. Shoutout din po kay Armando Amura. Shoutout din po kay Shilay Pikiro. Tsaka shoutout din po kay Matamayo Urag. Shoutout din po kay Marisa Esparas. Shoutout din po kay Boss Padjak Pitik. Shoutout din po kay Robelin Liga. Shoutout din po kay Karatsada Vlogs. Shoutout din po kay Clint Amper. Bay, ingat ka po dyan, bay. Tsaka shoutout din po kay My Next Vlog. Shoutout din po kay Guantia TV. Tsaka shoutout din po kay Jocelyn Mendoza. Tsaka kay shoutout din po kay Ebon Tagasa. Yan. Sa mga gusto pa pong magpa-shoutout, yan, comment lang po kayo guys sa comment section para sa next video ma-shoutout din po namin kayo. Yan. So guys, hanggang dito na lang muna video natin. Maraming salamat po sa panonood tsaka sa suporta nyo po. Guys, sana di po kayo magsawang manood sa mga videos namin. So guys, ingat po tayo lahat. Stay safe. God bless.